What's up mga ka-vlogger? Today is the 25th of November 2020 and this is our daily routine here every morning. Chilling with these people. Yeah. The farm life here at Claveria. So I'll see you later. Magme-milking kami, iinom kami ng gatas ng baka. Dididiin namin yon. Alright. I'll see you later. Bye-bye. Okay mga ka-vlogger, tapos na po kaming mga ka-farmer. Ito ang ating mga mga kasamahan sa work. Ito po ang ating farm. Time check mga 8:30 na. So kakatapos lang namin mag-breakfast. Tapos na rin kami mag shorbalo. Kumain. Okay. Yun po mga ka-farmer, update na lang. Bye-bye. The next day. Hello mga ka-vloggers! Welcome back to my vlog. And today's vlog, magbe-visit tayo ng mga farm from around here, the Claverias. Yeah, this is to Aswang. Pagod na po sila. Sino siya? Sino siya? Yan po mga ka-vlogger. I'll update you later. Bye-bye! Nandito na po tayo sa Muscat. Hello mga kabaka, nandito na po tayo sa Muscat. Yeah, yan pa ang ating mga kasama. Yan. Dito po yung ating i-visit na bakahan, dairy farm. This is the cow stalls. So dito po nilalagay yung mga bagong panganak na baka. Hi ka-vloggers. Yan po. And then as you can see, doon po yung mga mama na mini-milk na.
Yan po ang milking parlor nila. I think so. Yan po ang mga ano, rice chandelier. Whatever. So, pupunta tayo doon. Vlog lagi dyan. Yan po ang bago nilang. Yan po sila. Wing year. Karabya. Ay, laki mo din ang dako. So mga ka-vlogger, na dito po tayo sa kanilang milking parlor. Yan, milking area yan po. So you can see ang ganda ng kanila. Yeah. Ito po yung milking parlor nila. Yan po ang kanilang milking machine. So ito po yung mga baka nila. Ay, kapanganak lang maniyo. Blake? Ba na kayo istorya na, Blake? Ayaw ko nang maging this is the milking parlor. Yan po ang mga baka. Char. Hello mga ka-vlogger. Nandito po kami sa MUST Again. Muscat. Take action. Hello mga ka-vlogger. Nandito po kami sa MUST Muscat, Claveria. At we are having our plant tour or today farm tour. I'm sorry. Yeah. Here's Blake. Here's Leo. Hola. Say hi. Hola, mi amigas. Yan po ang mga baka nila. Nandito po kami sa yung mga baka nila. And they're chewing. Hello mga kabaka. So yun po mga vlogger, dito mo nagtatapos ang ating tour dito sa mosque. Yan, USDP. And pupunta pa tayo sa isang farm pa. So see you there. So ito po yung location. This is how it looks like here. Ito po yan. Yan po ang kanilang mga baka din. And then there, as you can see kanina. So I'll show you some other footage later. Bye bye. Yan po ang kanilang rice. Ano yan? Chiller generator. Kuan man, dili man nato pwede ma-shortcut. Example, nakaroon SS. Kung nanawon yung SS, pila ka man. 6 hours later. You're my sex bomb, baby.
Magilon.